sa isang kumpanya ng logistics sa Quezon City. Kilala si Makmak bilang isa sa pinakamaingay at mayabang na empleyado. Sa tuwing may meeting, siya ang laging nagsasalita. Kunwari ay may ambag. Pero ang totoo ay hindi naman talaga siya tumutulong kapag hindi nakatingin ng mga boss. Kung meron mang proyekto, ipinapasa niya yun sa iba. Tapos, siya ang nagpapakitang parang siya ang utak ng lahat. Mga pre, kung hindi dahil sa akin, malamang bagsak tayo sa metrics last month. Napakaswerte nyo talaga at nakasama nyo ako. Kung hindi ay hindi magiging matagumpay ang mga pinapagawa sa atin ng mga boss. Pagmamalaki niya habang nakaupo sa pantry. Hawak ang baso ng kape at nakaangkla ang mga paa sa mesa. Tahimik lamang ang karamihan sa mga kasamahan. Alam nilang hindi naman siya ang dahilan ng tagumpay. Kung tutuusin, si Val yun. Isang tahimik ngunit masipag na binata. Ang palaging nag-overtime kahit walang bayad para matapos ang mga report at project presentation. Ngunit hindi yun pansin ng lahat, lalo na ng HR manager na si Mrs. Demansa. Laging nakikita ni Demansa si Makmak na naangiti at palaging nandyan kapag may kailangan ng mga boss. Sa kabilang banda, si Val naman ay typical na empleyado lang, hindi palakibo, hindi nakikipagplastikan. Sadyang nakapokus lang talaga ito kung ano ang trabahong nakaatang sa kanya. Isang umaga, pinatawag ni Mrs. Demansa si Val. Val, malamig na bungad ng HR manager. May ilang reklamo laban sa'yo. Sabi ng mga kasama mo, ikaw daw ay hindi tumutulong sa team. Palagi kang late mag-submit ng reports. At madalas ay ikaw pa raw ang dahilan kung bakit napapagalitan kayo. Nanlaki ang mga mata ni Val. Alam niyang walang katotohanan ang mga paratang na yun. Sa katunayan, siya ang madalas magligtas ng team sa mga deadlines at reports. Ma'am, hindi po totoo yun. Ako nga po ang madalas mag-overtime para matapos ang kulang eh. Kung may ebidensya po kayo sa mga pinaparatang nyo sa akin, siguro dapat... Nang biglang pumasok si Makmak sa loob ng opisina ng HR. Ako ang titistigo. Lahat kami rito ay naiinis na sa'yo. Dahil hindi mo man lang matulungan ng team para matapos ang mga gawain. Natatakot lang ang team na isumbong ka eh. Kaya kinausap nila ako na ako ang kumatawan para sa kanila. Para patotohanan ang mga mali mong ginagawa sa trabaho. Seryosong sambit ni Makmak. Makmak, anong ibig sabihin nito? Alam mong ako ang gumagawa ng lahat para sa... Ngunit pinutol siya ni Demansa. Enough. Val, napagdesisyon na ng management. Kailangan na nating tapusin ang kontrata mo. You may clear your desk by the end of the day. Kung tumutulad ka lang sana sa kasipagan at dedikasyon nitong si Makmak, sana ay mananatili ka pa sa trabahong to. Hindi makapaniwala si Val. Bago siya lumabas ng pinto ng opisina ng HR, ay nagtama pa ang tingin nila ni Makmak. Naangisi yun na para bang nanlilibak. Hindi rin siya makapaniwala na ang HR manager na si Mrs. Demansa ay agad-agad siyang tatanggalin sa trabaho nang hindi man lang pinakikinggan ang kanyang panig at walang inihaing sapat na ebidensya. Pag-uwi ni Val sa kanilang bahay sa Bulacan, sinalubong siya ng kanyang lola Fausta, isang matandang albularyo. Apo, bakit malungkot ang mga mata mo? Tanong nito. Huminga ng malalim si Val at ikinuwento ang nangyari. Ang pagkakatanggal niya sa trabaho, ang paninira ni Makmak, at ang pagsang-ayon ni Mrs. Demansa. Tahimik na nakinig si Lola Fausta bago ngumiti ng mapait. Hindi alam ng mga taong yun kung sino ang kinalaban nila, Apo. Huwag mong kalimutan, ikaw ay kabilang sa ating lahi, ang lahi ng mga mambabarang.
Nanlamig si Val. Matagal na niyang tinanggihan ang landas ng kanyang angkan. Ayaw niyang makialam sa mga kulam, barang, at sumpa. Pinili niyang mamuhay ng normal bilang isang simpleng empleyado. Ngunit ngayong tinanggal siya nang wala sa lugar, tila ba muling nagising ang dugong nananalaytay sa kanyang mga ugat. Lola, anya, hindi ko naman sila balak saktan. Pero kalabisan ang ginawa nila sa akin. Lumagpas na sila sa limitasyon. Wala akong ginagawang masama sa kanila eh. Ba't nila ginawa sa akin yun? Humarap sa kanya ang matanda. Kung ganon, gamitin mo ang kapangyarihan ng ating lahi. Hindi para sa kasiyahan, kundi para sa hustisya. Kinabukasan, sa opisina, nakaramdam ng kakaiba si Makmak. Habang nakikipag-usap sa mga katima, biglang namaga ang kanyang labi. Ano to? Bulalas niya sa salamin ng CR. Tumutulo ang laway mula sa kanyang bibig. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang pamamaga ay nagpatuloy hanggang sa pumutok yun. At mula sa sugat ay lumabas ang mga higad at mga tipaklong, gumagapang palabas ng kanyang bibig. Sigaw ni Makmak, tumatakbo palabas ng banyo. Nagkagulo ang buong opisina. Ang mga empleyado ay nagsisigawan. Ang iba'y nagsuka sa sobrang pandidiri. Nadala si Makmak sa ospital, ngunit kahit anong gamutan, walang makapigil sa mga insektong lumalabas sa kanyang labi. Habang abala ang lahat kay Makmak, hindi rin nakaligtas si Mrs. Demansa. Sa isang meeting, biglang namaga ang kanyang mga tenga. Anong nangyayari sa akin? Sigaw niya, habang hawak ang magkabilang tenga. Unti-unting parang may bumabara sa kanyang pandinig, hanggang tuluyang nawala yon. Mula sa kanyang tengay tumutulo ang madilaw na likido. At kasabay noon ay naglabasan ng mga hantik na kumaagat mismo sa kanyang muka. Diyos ko, tulungan niyo ako. Iyak niya habang ginagapangan at kinaagat ng mga langgam ang kanyang balat. Ngunit wala ni isa man ang makalapit. Natatakot silang mahawa, o baka pati sila'y madamay sa kakaibang nangyayari. Agad na pumasok sa isip ng lahat ang isang pangalan. Si Val, ang dating masipag na empleyado. Siya lang ang may dahilan para gawin to. Bulalas ng isang empleyado. Baka siya ang kumulam sa dalawa, dahil tinanggal siya kahit wala naman siyang ginagawang masama. Sabi pa ng isa. Pero sa halip na humingi ng tawad o alamin ang katotohanan, nagpasya si Mrs. Demansa at Makmak. Kahit parehong may karamdaman, ay kinasuhan nila si Val. Pinadalhan siya ng demanda para sa grave theft at mystical assault. Ngunit sa korte, wala silang naipakitang ebidensya. Hindi makapaniwala ang mga abogado. Sapagkat paano mo nga ba naman mapapatunayan ang isang kulam? Lalo na't ang mga doktor ay walang makitang siyentipikong paliwanag ukol sa mga nangyari. Sa huli, ibinasura ang kaso. Ngunit hindi natapos doon. Sa halip, lalo lang nagalit si Val. Ang totoo niyan ay nais lamang turuan ng leksyon ni Val ang dalawa. Ititigil niya rin ang pagpapahirap kapag napagtanto ng mga ito ang pagkakamali at humingi ng tawad. Pero sa halip na magpakumbaba ang dalawa, ay sinampahan pa siya ng kaso na hinding-hindi niya palalampasin. Tahimik si Val sa mga sumunod na linggo. Hindi siya nagpakita ng galit. Hindi rin siya nagsalita laban sa kumpanya. Ngunit sa kanyang maliit na silid, gabi-gabi dinadalaw siya ng mga itim na alitaptap na sumasayaw sa hangin. Mga espiritong gabay ng kanilang angkan
Sagad na sa buto ang kasamaan nila. Mahirap na kung magagawa pa nila sa iba ang ginawa nila sa akin. Bulong niya habang hinihimas ang lumang baul ng kagamitan sa pangbabarang. Hindi ko nababawiin ang aking sumpa. Hahayaan kong tikman nila ang bigat ng kanilang ginawa. Lumipas ang mga araw at lalo pang lumala ang kalagayan ni Makmak. Hindi na lang labi niya ang naglalabas ng mga insekto. Pati ang kanyang balat ay nagbubutlig at nagpuputukan na. Pinupuno ng mga uod. Hindi na siya makalabas ng bahay. At ang kanyang dating kayabangan ay napalitan ng iyak at pagsusumamo. Pal, patawarin mo ako. Mahina niyang bulong habang nakahiga sa kama. Halos hindi na makilala ang muka dahil sa dami ng sugat. Samantala, si Mrs. Demansa naman ay halos mabaliw. Wala na siyang pandinig at ang kanyang muka'y puno ng peklat mula sa agat ng mga hantik. Araw-araw, ramdam niya na parang may gumagapang sa loob ng kanyang ulo. Parang mga paa ng libo-libong insekto. Dumating ang ilang kasamahan ni Val. Humihingi ng tulong at nagsusumamo. Val, maawa ka na sa dalawa. Patawarin mo na sila. Hindi mo na ba pwedeng bawiin ang sumpa? Ngunit malamig na tumingin si Val. Noong una ay siniraan at tinanggal nila ako sa trabaho. Kahit wala naman akong ginagawang kasalanan. At nang dumating sa kanilang kaparusahan ay hindi pa rin nagbago ang kanilang mga pag-uugali. Sa halip na magpakumbaba at humingi ng tawad, ay anong ginawa nila? Kinasuhan pa ako. Ang hustisya ay hindi binibigay. Ito'y kinukuha. At ngayong nakuha ko na, hindi ko na yun bibitawan. Sa huli, parehong hindi nakaligtas si Makmak at Mrs. Demansa. Namatay si Makmak sa sariling higad at tipaklong na unti-unting kumakain sa kanyang laman. Si Demansa naman ay tuluyang nabaliw. Sumisigaw sa bawat sulok ng ospital. Pilit na tinatanggal ang kanyang tenga. Dahil sa mga langgam na nasa loob noon, na tanging siya lamang ang nakararamdam. Si Val naman, sa kabilang banda, nagpatuloy ang buhay. Umalis siya sa lungsod at bumalik sa kanilang probinsya. Dala ang aral na kahit anong yaman o posisyon, wala itong silbi kung ito'y ginagamit sa paninira ng kapwa. Ngunit dala rin niya ang bigat ng sumpa na hindi na niya binawi. Isang patunay na minsan, ang hostisya'y dumarating sa anyo ng isang barang.